vlog is magluluto tayo ng ampalaya. It's way for a Muslim ampalaya. So, ganito kami magluto ng ampalaya guys with egg. So, I wanna show you how. So, kailangan natin igisa ang garlic. And next natin ang very easy lang naman ang pagluto ng ampalaya with egg guys. Next is onion. Wait until it will be turning a little bit cook. Then sunod natin ng onion natin. Ganyan lang siya guys, ka-easy. And mag-voice over lang ako guys kasi maraming tao sa labas kanina while I'm cooking. Me and my brother pala. Me and my brother cooking. Sorry, ayan. Ilalagay na natin ang ampalaya natin. Ang pambansang mapait ng Philippines. Healthy vegetarian guys. And the next, ganyan lang siya kasimple. So of course, haluin natin siya. Lagyan ng salt and paminta, konti, ganun. Yung suwak sa panglasa nyo, ganun lang po guys, kasimple. Well, it was long time na wala ako sa vlog. So, ang next is yan. Ilalagay na natin yung egg. So, shortly, malapit na talaga siya maluto guys. Mabilis lang talaga tulutuin. Ganyan. So, huwag kalimutan maglagay ng salt and black pepper konti. And depende sa ginagamit nyo, ajinomoto or bitchin, ganun. Magic sarap pala. Ajinomoto and bitchin. Taran! Is finished!